Mare, bireng, daka dita. Maya man. Alaan niya maaji mo kumari mo. Wrong timing ka talaga. Na magamit ti kukwa mo nga nakasapsapa pa ilaan at kulkulong ka. Alaka, madama kang kinilakay ko si ka. Lakay nga ka. Balo ka nga nabayagan bireng. Sa bali ating mare. Kaasino manan nga ti nakikamalala ang tatangay. Psst, makaringgol ka mare, mga nakatikar karuba si ka. Ni June, nang ibibiit kamat lang si ka. Saka, amumutin nga mailiwa. Hanga iliw nga makunadata bireng, tamo nga nagatel ka. Nagagatel ka pa yung tigi. Asino nga June data? Makaringgol kamat kumari, mga nakatikar karuba si ka. Ni Jonathan. Ay ni John yung asawa dahi di barbangisit nga kunada nga siman. Wing mare kat among mga padakam nga balo. Apo si ka mailabak sama din ay apo. Diyos ko naglaing sumisid mare. Sayot. Kada talaga nagmanaan ni Marimar data kinasayot mo si ka. Pinarituok dalang ti naminsan data mamagbagi. Ibagam na inlove kan. Pamin anong data. Sa bali ato yun mare. Dato yung iti last. Anagayang tirantam ta imay ka. Abo na raman pala dati landing ko tatada. Kunakong kut. Sige bagam latakin ni maman mara ta i-gcash ko kinyana. Sige muna ako. Ta ituloy mo data ubraon yun. Ipapas mo data kinagatil mo si kata bumakot kan. Last data nga kamalalaang mo na. Danto pa'y maamuak irarab ka di kanali. Wanan mare. Ang kagarudang ka ko. Uray na. Sige.